Good morning, guys! Last day namin sa Manila. And ito yung kailangan ko i-pack. Pack. Wait. There. Sobrang dami. Yung mga Divisoria stuff, yung mga gift ng mga kaibigan ko kahapon. So, yeah, ipapack ko sila. Kailangan kong tanggalin lahat. Tapos magsimula ulit. Yun, ready na yun eh. Gumising kami ng maaga. Check out namin 10 a.m. Tapos, gumising kami ng 7 para matapos ko to lahat. So, yeah, I'll just do it. We did it! So, ito, instead of carry-on lang ni Dan, i-check in na lang namin siya kasi more than 7 kilos na siya, which works out. Okay lang. And then, ito yung pinakamalaking luggage. Ito yung luggage ko. Dami kong luggage sa bahay. Sabi ko sana, magdadala kami ng isa pa. Pero, yeah, hindi kami nagdala. But, yeah, yan. 20 kilos yan pag weigh na down. Tapos, ilalagay ko dyan yung mga toiletries ko na nasa banyo. So, it's gonna be like, mga siguro 21, 22. Pero, okay lang din. Ito yung i-carry on na nila. Nandito lahat ng, hindi lahat, pero nandito most gifts na gusto ko na parang segregated pa rin sila para maalala ko. Naalala ko naman, pero, you know, just to make sure na hindi sila magka-halo-halo. So, dyan yung mga gifts, i-carry on niya na Dan. Tapos, yung carry on ko is nandito. Oops, Snickers. And then, yung susutin ko today is ito, nagaling sa The Panda Crib. Sobrang ganda ng quality. Yung kay Dan, tinry na niya, sabi niya, ang ganda ng quality. You guys, this is, I'm sure, made in the Philippines and sobrang ganda ng quality niya. Parang, it's a kind of jacket na parang okay na okay sa Pilipinas. Maganda yung quality. Meron siyang New York dito, oh. Star, it's a hoodie pala. Wait, pakita ko sa inyo. Ito yung isusuot ko. Yung mga baby bears ko na siguro yung nagte-text. Pero, yeah, may, ano ba to? May bra doon, may jocks doon. Pero yeah, that's alright. Ito, meron siyang hood. Oversized yung akin eh. So, yeah. Yay! The Panda Crib. Sobrang bait ng owner nito. So proud of you, sis. And I'm gonna be wearing my flip-flops, of course, as usual. Nakabili ako ng mga sandals sa Recto. Parang alam na alam ko yung Recto, no? Basta sinamahan ako ni Kimi. Sobrang mura lang, guys. Ipapakita ko siya sa Divisoria Hall ko. 70 pesos lang siya. Gusto ko sana siyang suotin. Kaya lang meron kasing strap yun. And gusto ko sa plain, dire-diretso lang ako. So, just in case, meron kasi mga airport na ipapahubad yung, yung footwear mo. So, just in case, merong magpapahubad. Like, diretso na kasi tsinelas lang. So, kaya ako laging nagchichinelas. And, yeah, we're ready. Sa naliligo na. And maliligo na din ako soon. I-check ko yung mga messages ko because I'm having lunch with my baby bears today. Baby bears today. Just to say, you know, thank you. Kasi sobrang sweet ng ginawa nila for me yesterday. And yeah, I cannot thank you enough. You guys, sinabi ni Dan sa akin, ang swerte-swerte mo sa mga kaibigan ko. And kahapon talaga, alam ko naman maswerte ako. Hindi ganun katami yung mga kaibigan ko. And thinking about it, lagi pa rin ako naiiyak. Kasi parang, ano bang ginawa ko? Para sobrang bait na mga tao sa akin. Lagi ko sinasabi, konti lang yung kaibigan ko. Pero sila yung mga kaibigan na worth it talaga na, you know, to keep. And hindi kami nag-uusap araw-araw ha. And sobrang naiintindihan nila. Kasi alam niyo naman, sobrang busy lagi. Pero sobrang naiintindihan nila. And sobrang galing kasi hindi ko talaga alam. And yeah, thank you guys. Thank you sa mga baby bears ko and sa mga bagong friends ko na na-meet ko kahapon. As in, sobrang thank you. Hindi ko pa nabasa yung mga letter nyo kasi alam ko sobrang maiiyak ako. So, babasahin ko na siya kapag nasa Australia na ako. And thank you. Dala ko lahat. I'm done. Inom ako lang. Blino-dry ko yung buhok ko. And then, meron na kami suklay. Nabiling ni Dan sa Mamasa. Mag-breakfast kami. Kasi nagbayad kami ng breakfast for today. So, we will do that. Can you put that in the... Hala, this is... I'll put that one in yours, babe. Ah, sige. Can you put that back in the Momosu bag? Can you put it back in the packaging, please? Dito kami sa taas. Check namin yung pool area nila kasi meron silang pool and wala kaming chance na ma-check siya. So, check natin yung pool. Okay, this is it. Ito lang yung pool nila. There. That's it. Yep. Yan lang. Isang pool lang. Tapos dito sa taas. Alam, maganda sana dito mag-breakfast ko. Kaya lang wala. So, dito merong ganyan. Maliit lang siya. And the view. Wow. Hello. Yan yung view, guys. Yay! Meron pala akong iniba sa settings ko kasi
Dinuruan ako ni Aisha kahapon. So, thank you, sis. Thank you, mahal ko. So, yeah, let's go, babe. Pupunta kami sa second floor. Nandun yung breakfast nila. Gusto lang talaga namin i-check yung pool. I did. Yeah. Meron silang vegetables. Good, good, good. And then, I want mango. Walang mango juice. Orange lang, tsaka pineapple. Oh, well. How much did we pay for this, babe? 300 per person sa breakfast. 300. Tingnan natin, guys. Ito yung mga bet ni Dan eh. Babe? Uy. Panama? Wala, tinapang galunggong. Ay. Akala ko shell yung galunggong. Yan is curry. Thai fried rice, steamed rice, hard-boiled egg, Parmesan French toast, chicken chipolata. Ooh, chicken chipolata. Country fried. Ito yung plate ko. One potato. One lonely potato. And then meron akong fried rice at saka plain rice. And then chicken bonchon something. And then ito pork. Yes. Tapos meron akong coffee. Naghihintay ako ng sweetener kay kuya. Thank you. Yay, salamat. Okay lang, thank you. Dalawang equal. And then orange juice or pineapple juice? Orange juice. Hinihintay ko yung aking omelette. Did you have a picture? Binigyan ako ng danggit. Sabi ko pa, ano yung danggit? Akala ko yung bulinaw. Yung maliliit na isda. Special offer daw, sabi ni Dan. Kasi wala siya dun sa wala siya sa buffet. Ano lang siya, kapag in-order mo siya something, pero in-offer ako ni kuya. Tapos sabi ko, sige, masarap naman to, kain tayo, guys. Malapit na ako maubos. Meron pa ako hinihintay na omelette. Hi kayo sa vlog. Nandito kayo, oh. Pag pinanood niyo yung vlog ko, malalaman niyo kung saan kayo naka-lean. Sa cracklings at saka sa mumusubag. I'm live sa Facebook right now. Di ko alam kung kailan pa ito ma-upload tong vlog na to, but I'm live sa Facebook. Ang ganda ng quality ng camera ko ngayon. Huwag nating anuhin, baka ano na. We're going home. Hindi. Punta pa kami ng Glorieta. Nag-live ako kanina. Slight, konti lang. 5 minutes na lang para mag-10 and 10 yung check-out namin. So, perfect. Dito yung aking carry-on. Tapos si Dan may carry-on sa kanya. Show your backpack, my love. There you go. Divisoria, 600 pesos. And then my luggage. And then his small luggage. Yay. Let's go home. So mean! Guys, nandito kami sa landmark. Hindi ko alam na... alam ko na malapit sa landmark. Pero naglalakad-lakad kasi kami ni Dan. Kasi pagdating namin doon, pagbaba namin, nag-Uber kami galing sa hotel. Pagbaba namin sa mall, sarado pa sila. So, naglakad kami ni Dan. Nagalit pa ako sa kanya kasi ang layo nung nilalakad. Tapos, ang init-init. Nakaano pa ako. Nakita namin na open yung landmark. Pagpasok namin, hindi ko alam na landmark siya. Pagpasok namin, sabi ni ate, welcome to landmark. Hala babe, look at the small luggage. Welcome to landmark. Sabi ko, gusto ko pumunta dyan. Yeah. Small luggage na merong cute, Nani. Hala, my battery is dying. Ang daming lashes dito, oh. Wow. Tapos, mga brushes. Ang dami din dito. Wow! Hala! Real Techniques. Exquisite siya, pero, there. Dami. Baka makita ko yung brush ko na binili ko sa Miniso or Mumuso. Hala, babe! Clipper. You've been looking for clipper. Sorry? Clipper? No, that's behind. Okay. Bibili ako ng epilator dito. Ano siya? From W Elite. 3 na siya. So, meron siyang shaver. Tapos ito, pang ano tawag dyan, miss? Pang Kalyos na. kalyo. Wala.
Si Dan may kaliwa ko wala. Pero yeah. Tapos epilator. Try ko yung W Elite. Last time kasi Philips yung gamit ko. Maganda din ka ma. Maganda din kasi meron na siyang shaver. Tinry ni ate kay Dan yung shaver. Ano, nawala na yun. Wala na siya buhok dito. Wait, hindi makita. Wait, babe. Wala na siya buhok. Oh. Meron sana siya mga buhok dito eh. Yan. She's filming for YouTube. Ito wala by the way. na. For YouTube? Sa counter na lang po tayo. Sige. Okay, samahan mo kami. Thank you for your help as well. Thank you. Samahan kami ate, magbabayad na kami. W Elite, try natin yan. Dito lagi pumupunta si Nabel, oh. Yung mga, ang daming-damit dito, kaya lang hindi na ako bibili ng damit. Daan na kami. Daan, baba na kami. Punta kami sa, where are we going? Where are we going, babe? I don't know. Don't laugh. Hello, ang tsaka ko, babe. Look at me. Dito kami sa The Coffee Bean. The Coffee Bean. Ito, nag-order sila ng, what did you get? White chocolate, cheesecake. Cheesecake! I got the ultimate mocha. Yeah. Ice blended. Original mocha. Tapos siya white chocolate. And then we got a cheesecake. Thanks, babe. And then later on, magla-lunch ako kasama yung mga baby bears. Yeah. So, nandito lang kami. And then, matagal pa yung flight namin, guys. As maybe pa ng gabi. So, after ng lunch, saka kami pupunta sa airport. But yeah. This is good. Parang kulang yung coffee ko kanina. Pagod na ako. Sila nagpa-massage. Nakakaluka. Tapos isang therapist lang yung available. So siya na lang niya nagpa-massage. Kasi kapag ako pa susunod sa kanya, parang ayoko naman paghintayin siya na isang oras. Okay lang ako na maghintay. Pero yeah, that's what I did. Tapos wala pang wifi dun sa massage place. Yung wifi dito, hindi gaano kaganda. Feeling ko ako lang. Kasi kahapon si Kim, nag-wifi siya, naka-live siya. Naka-live ako pero konti lang. Like, wala yung wifi sa kanila. Yummers. Okay. Kain na kami. Nandito na si Kerwin. Kerwin, ang ganda ng top niya. $1. Malulubat ka na, be. Oo nga eh, meron ako extra bucket. Nandito na yung tatlong, mga, ang tawag sa inyo? Hey guys. Admin yung tawag sa kanila. No makeup tayo today. Hi! Dito na sila. Yan. Traffic? Sige, okay lang. Do you want Japanese food still? Kahit ano na lang daw, be. The panda cream. Ang ganda nga eh. Ang cute-cute binigay niyo. Ano nilagay mo sa mukha mo? Na. Wala. Ba't sa picture parang kang pula-pula? Bakit? Ito? Oo. Pero sa original hindi. Ano yan? Ano yun? Dito si Belle! Hello! Chumelita! Ba't sa camera niya, di ba parang kang pula-pula dito? Oo nga, no? Sabi ko nga eh. Hindi naman ganun ka-ano. Okay lang. Nakauwi mo lang ba? Saan ba daw? Hindi na ako nag-makeup. Hindi ko alam. Saan ba, base? Saan ba yung maganda? Kasi ang alam ko lang dito sa Babe, come here. Santo ka lang ang alam ko dito. Ano yan? Nandito kami sa Hokkaido Ramen Santuka. Hindi ko alam. Ito ba yung pangalan ng restaurant? Dito kami. Dito ako kasama ang mga baby bears. Nandito na yung dalawa. Saglit lang to. Tumakas lang tong dalawang to. And meron kaming ramen. Show ramen. Salad. Ito, fruit. Tapos yan. Tapos yan. Hindi ko alam yung mga Hindi ko alam yung mga pangalan. Yeah, ito. Everyone, I got a camera. Hi. Don't worry. Malapit na maubos. First time ko mag-ramen. Ang dami kong first time na kinain dito. Ito lang pala, isa lang pala. Joke. Sinungaling. Ito lang pala. Yummers. Thank you. Nagpa-picture si Kim kay Dan. Uy, Kim, maalis na siya mamaya. Nagpabango? Ano ko Nagpabango na si Kim. Kasi magpapaano siya, mapapapicture na siya. You look good din. See, you look really good. I will buy that phone next time. Kaya po na yung babae. You look really good, babe.
Hindi siya nag-active. Hindi siya nag-active eh. Nag-smile lang. Ay, sorry. Sorry. Hard. Hard. Kaloka pa babae. Naman, teka lang. Sige, picture. Para sino naman si Dan? Ay, ang ganda. I know, yeah, just the two of you. Picture sila Mika. Thank you. Ayaw namin. I don't believe it. Hi, welcome to my channel. Hi, babe. Baby, gusto ko kaya kahit ang nagiging baby natin, no? Hindi ba yun? Girl tayo naman. Sige. Papadala niyo na to, oh? You want nanny? You want nanny? For free? Uuwi na yung iba, hindi ko alam kung ano. Pupunta pa kami ng landmark eh. Sino uuwi na? Ikaw kayo uuwi ka na? Saan nga ba ako dadal? Hindi pa niya alam. First time ni Kimi mag-MRT. Okay lang, bakit? Ang ganda ko dyan. Oo, okay lang. Mas marami pa siyang exposure sa ibang vlog kaysa sa vlog ko, babe. Alis na sila. Bye! Bye! Bye, guys! Bye, guys! Have a safe flight, Next Kuya. year na ulit. Bye-bye! Bye! Bye, ingat! Sige na. Oh, thank you. Ingat ka! Bye! Mauubos na yung... Yes. Hindi man lang pala kapag-brown. Sumit ko na si Anna. Si Anna Cruz na. O, kasi nag-Singapore. Ah, okay. Siguro nga nakakatawa. Okay. Yay. Thank you! Thank you, Lemmy ka po, Rio. Rio? Hello! Rio. Oo. Thank you, thank you, Mom. Bye-bye. Oo. Kamuhi natin, so. Ay, thank you, Carmen. May nakita kaming artista, nagpa-picture si Reyes. Grabe siya. Oo. She's so pretty. Oh, ako next. Grabe. Nakita mo kayo naman. Nasa kami tinabol. Tinabol. Tsaka mo ba't? Ang cute cake, no? Uy, kayo ba? Thank you. Yeah. Ayan, so, take over. Oo, may TF po ako sa pagiging videographer ni Reyes. Vlogger ni Reyes. Ayan sila. Malapit na yung Uber namin. Alis na kami. Babay na sa mga to. Babay na kami sa kanila. Si Kim at saka yung kanya. Forever. Eh, forever! Uy, nandito ka na sa vlog. Hindi mo na maiiwan yan. Ah, Si Kerwin. Alis na kayo. Thank you, ah. thank you, man. Yeah, ingat kayo. Bye-bye, Best Mr. Bear. wishes. I will miss you. Yeah. I'll wait for you. Bakla ka. For you. Forever. Forever. Oo. Let's go. Alis na kami. Ay, nandito na. Hello. Nandito na kami sa boarding gates. Ayan, nandito pa kami sa 3. Right there. Hindi ko alam kung nakita niyo yun. Pero papunta kami sa 10. Malayo pa. All the way there. So, nagpunta ako sa sa pagpa-check ko ng passport, immigration, nagpunta ako sa foreign passport. And hindi ko siya napansin na foreign passport pala siya nung lumapit na ako. Tapos, since nandun na kami, kaya pumasok na lang kami. Tapos sabi ni Kuya, doon sa kabila yung Philippine passport. But since kasama ko si Dan, okay lang. So, sobrang konti lang ng pila doon, dire-diretso kami. And walang tinanong sa akin, yung immigration officer. I think siguro nasa system na nila na okay na yung visa mo. Kasi last time na pumunta ako dito, or nag-travel ako, hindi din ako tinanong at all. Like, saan ka pupunta, ilang kahit tourist lang yun na walang tinanong. And this time, wala din tinanong. And yeah, papunta na kami sa gate namin, and then magbo-board kami, matagal pa. So, yeah, gusto ko lang magpasalamat sa nag-hi sa akin kanina, si Rio at saka si Kate. If I remember it right. I'm pretty sure I remember it right. Kate, thank you! Hello, that's 7 written. Hello, nandito na kami sa gate namin. Di ba kanina sabi ko 10? Ngayon nilipat sa 9. Tapos, here babe! Nauna
not that, please. Sorry. Sabi ko kay Dan, kunin yung chips. Kasi binigyan ako ni Ben ng gift. Tapos nakita ko kanina, merong KitKat green tea. Can we open it? Ay, yung vlog ko pala up na. Kaya lang, ano... Ito, oh. Bigay ni Belle. Tapos meron pa mga chocolate dito. And then, hala, may makeup! Parang ito yung inano ko sa Daiso. Ito nga. Salamat, Belle. Tapos ito. Gusto ko siya i-try. Kainin na natin, babe. Let's eat this. No. Ito. Chips. Okay, I'll eat it. Thank you, Belle. To the plane now. Babe. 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 Going to Bali then, Pasar? Ayok tumingin. Going to Bali. No, she's the toilet now. We're here. Merong pa What is it? pillow at saka pa blanket. Okay, dadaan si Dan. Burn. Pupunta siya ng toilet agad-agad. Yun ang vlog niya? Melon pala siya, hindi pala green tea. Green kasi yung ano, pero melon masarap siya. Take Ganito that siya, for oh. us? Tatlo. Belle. Thank you, Belle. Thank you, Tatlo. Belle. Yeah, thank you. Masarap? Do you Thank like you, it? Bill. Here. And Neg. Nick. Thank you, Bill and Nick. Yeah. It's really good. Merong isa. Gusto ko ibigay sa bata. May bata dun. Oh, yun. Gusto ko ibigay sa kanya kasi ang cute-cute niya. Kulit yung buhok niya. Bait-bait niya. He's shy. Ayun niya. Pero masarap. Masarap. Merong menu. Can you open it? I mean, can you close it? Merong menu. Bongga. Open it, babe. Good boy. Close. Open. Just kidding. Yung batang nandun, binigyan ko ng ano, KitKat. Inubos niya yung KitKat. Ang cute-cute. Yun, oh. Cute niya. Kulit yung buhok niya. Beef steak. Yung kay Dan, ano, bass fish siya na ano, pasta. Ganyan yung itsura ng ano, crema de fruta. Salad. Bread. And para. Hey, Pat. Hello! We're home! We're home! We're home! We're home! We're home! We're home! Babe! We're home! So, kanina, una yung flight ko dumating kasi magkaiba yung flight namin na Dan. Hindi siya di ba, hindi kami magkapareho ng book. Hindi kami nag-book sabay. So, una yung flight ko papunta dito hanggang, from Melbourne to dito. So, inano ako ng mama niya. Sinundo ako ng mama niya. And nag-coffee kami. Hinintay namin si Dan ng mga 2 hours. Ay, sorry. I forgot to turn off the lights. Hinintay namin siya ng 2 hours. Susundo ako ng mama niya. Ang sweet ng mama niya. Ang dami namin pinag-usapan. 2 hours nga eh. Pero yeah, yung unang ginawa ni Dan pagkadating niya ng bahay, nilabas niya lahat ng laman ng aking backpack. Ay, sneak peek. Bumili kami ng sapatos sa Landmark. I'm gonna do a haul. I have a lot of hauls to do, you guys. Pero, yung ginawa niya tapos nag-spray. Kasi maraming ants sa bahay namin. Para sa akin, normal na nakakita ko ng ants. Pero sa kanya, dapat kapag may ants, sinispray agad. So, yun yung ginawa niya. And then, I need to edit this vlog. Edit everything. But yeah, we're home. And I'm so happy. Nadala ko lahat ng gift ng mga taong pumunta sa bridal shower. Which is great. And yeah, the shoes. Oh my gosh, you guys. Ang dami kong gusto ipakita sa inyo. Kasi ang dami kong nabili sa, Divisoria, dun sa Manila, dun sa Recto. And I'm so happy. Ang linis ng bahay. Good job, babe. House is really clean. Nilinis niya kasi before siya umalis. Ang gagawin ko lang naman kasi is gagawin ko yung laundry, tapos magliligpit. Mag-edit ako ng video because I do not have a video up for tonight. But I'm not sure if I will have a video up tonight. I will do my best. But yeah, yun yung ganap. Thank you so much guys for watching. As in, thank you sa mga friends ko sa Manila. Thank you, thank you, thank you. Hindi ako magsasawang mag-thank you sa inyo. As in, sobrang special. Like, they always make my Manila trip very extra special. So thank you. I'm gonna say thank you to the baby bears. Baby bears. Thank you, baby bears. Thank you guys. And yeah, that's it for this vlog. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget to goodbye. Mwah.